Richard. Court number 2. Oo. Kuya ulit. Ella, okay lang. Ulit. Dito lang ulit. Let's go, Zion! Go, Daddy!
Ngayon? Huwag naman. Wala na akong ibubugas. Siya mo. We will go on Faye and Ives, Jen and Pau, Jillian and Gab C, Chen and Gab R. Pumunta lang po dito sa March Control. Dito po muna Faye and Ives, Jen and Pau, Jillian and Gab, Chen and Gabo.
Ang lupit mo, Kuya Jay. Paano yung scoring? 21. Walang boost. Meron. 21 hanggang 3 set. Strong.